Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga kabisyo, mga tambalanisa, mga kabesik. Hi, partner! Parang ang taas ng energy nung magandang mo ngayon. Kasi Dahil ba naka-white ka ngayon? Oo. Siguro kasi ang init. Sa bagay, Oo, nakaka-press ko yung white nakaka-press ko yung white. Kanina, dapat ang suot ko talaga dapat may mga, basta maraming nangyayari. Di ba mahilig ako sa ganon, yung maraming nangyayari. Yung damit mo busy-busy. Oo, yung Mas busy pa sa'yo. Correct. Yung may palikpik, may papakpak, may mga palaylay, pabutas, ganun. Yun dapat. Kaya lang ang init. Tapos nagsuot ako ng puting t-shirt, gumaan ang pakiramdam ko. Sabi ko doon sa mga damit kong maraming nangyayari, kailan ko kayo magagamit ulit? Kaya pala hindi naubos agad yung energy mo. Oo. Kaya hyper ka. Sa true. Ganun talaga. Sabi nga na sang staff natin, mag-aanak sa binyag ba sila mamaya? Kasi nakaputi tayo parehas. Basta ang importante issues, mga kabisyo, maging masipag tayo. Tsaka isa ring dahilan kung bakit parang extra bibo ko today. Naalala ko pala, Lunes ngayon at kailangan ko magtrabaho ng maigi kasi yung mga anak ko pala mga matatakaw. Sa bagay, isa rin yun. Isang kailangan motivated ka talaga, lalong-lalo na kung pamilya mo mahilig sa aircon, di ba? Walang magpapahinga sa pamilyang ito. Kailangan dapat lagi mataas ang energy. Pero sana mataas talaga yung enerhiya natin kahit ang tindi ng sikat ng araw. Nananampal yung init. Totoo yun nakaka-drain mga kaibigan na mentally, physically, minsan emotionally nadadamay. Correct. Na parang wala ka namang ginawa, wala ka namang pinagdadaanan pero sa sobrang init, parang emotionally drained ka din. Dati may effect. Correct. Dati masaya ako kapag mainit yung panahon 'di ba? Di ba yung sinasabi nga natin na ang mood natin ay affected ng weather. Yes. So nagiging malungkot lang ako, partner, kapag medyo makulimlim ang panahon, maulan. Ngayon parang nakakalungkot na rin yung init. Sobrang tindi talaga. Totoo ka Alam mo, dyan. dami na talaga nangyayari sa world na hindi masyadong maganda. Kaya kailangan laging talagang, patibayan na po talaga ito ng ng guardian angels, mga kabisyo. Palakasan na lang po talaga ng prayers. Itong recently, itong weekend, 'di ba, sa Sydney, Australia, merong isang lalaki na basta na lang pumasok sa mall at basta na lang nanaksak ng mga tao. Dahil daw sa may effect. Wala namang dahil sa weather. Oo. Nag-jump na ako ng topic. Ibang topic na pala. Ibang topic din. Kasi sabi ko kasi kanina, ang dami nangyayari sa mundo, 'di ba? Iba-ibang klaseng parang hindi magaganda katulad nga ng weather. Tapos ito nga, yung pero malay mo, hindi naman natin nakausap Correct. 'Di ba? Malay mo may effect talaga yung weather, yung 'di ba, yung changes in temperature, yung kaya yung nangyari sa mood. Correct, kaya ganun takbo ng mag-isip. isip niya. Oo, totoo. May effect talaga yun. Hindi imposible. Totoo kasi ka nga 'di ba, dyan. may ibang yung gera nga, yung sa Syria, nag-umpisa yan sa pagkatuyot ng lupa dahil sa gutom. Ba't ba nagugutom yung mga tao? Kasi nga tuyot ang init, sobrang tindi ng init. 'Di ba? Dahil sobrang tindi ng init, yung mga crops nagkakanda tuyo, hindi nakakakain dahil sa gutom. Totoo 'Di ba? yun Yung mga ganun, tapos ang ending gera. Affected ang supplies ng tao kapag sobra din. So extreme, mga kaibigan, ang init ng panahon. Totoo yun yung supply ng food posibleng maapektuhan din. Totoo. So totoo, magugutom gaya nun, yung nangyari sa Syria. Yung sabi mo, extreme yun Correct. 'Di ba, para madami yung mga crops na hindi na talaga kinayang tumubo at kainin ng tao. Tama. Affected ang buhay natin Dati, noon. friend ko lang yung tuyot Friend ko lang yung tiga. Ngayon, 'Di ba, ang dami na. Ang dami na. Pati mga crops, damay-damay na sila. Ang tindi. Kaya ako, yung mga kaibigan ko, pinagtatawagan ko din, lalo na yung mga mahilig sa video, okay? Ay, bakit? Oo, yung lalo na yung mga sintonado. Ay, totoo. This is their time to shine.
Makakatulong po kayo. Ngayon diba, na po sa kayo. climate change. Tinatawagan po ang lahat ng mga sintonado. Sabay-sabay po kayong kumanta. Di ba? Yan. Para yung sinasabi nilang uulan kapag ka may mga sintonado, mangyari na po nawa. Di ba? Ang tindi ng init. Promise. I-observe niyo mga kaibigan. Ito ako ngayon ko lang din naman na-experience yung pag-cancel ng classes. Correct. Yung suspension ng classes. Dahil sa init. Nung high school tayo, partner, di ba? Kayo rin, mga kabisyo, yung mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon, hindi naman kinancel yung classes natin dahil sobrang init. Nakakancel yung classes natin kapag may bagyo. Tama. This is the first time na na-experience natin, partner, na kinakancel ng maraming beses. Pangilan na eh. Correct. Diba? From Before Holy Week? Before Holy Week to at ngayon, na-experience namin kasi po, yung anak namin Pasay area eh. Oo. Tapos ang dahilan kung ba't kinancel bigla ay dahil sa heat wave. Yes. Hindi naman nangyayari yun. Ngayon lang to natin experience. Oo. Anong nangyayari? 'Di ba na parang umaabot ng 42 degrees yung init ng ng panahon natin to the point na nagde-decide na yung government natin na magkaroon ng class suspension. Correct. Kasi nga, hindi ka talaga maka-function eh. Yes. Pag sobrang init, nakakaprito siya ng utak eh. Di ba? Hindi lang po itlog. Nakakaprito talaga siya ng utak. Nakakabaog siya. Mga kabisyo. Nakakatunaw po siya ng mga ginawa sa mukha. Di ba? Totoo yan. Lugi ka, huwag ka lalabas. Kaya nga eh. Ako lagi ako nasa aircon, partner. Maga ka mabubulok. Sige ka. Ayoko talaga kasi nakakabulok din. Tingnan mo yung yung nag-trending. Bakit nag-trending si Dao Minso? Recently parang meron siyang sighting kay Dao Minso na sa isang modeling kineme niya, 'di ba? Anong sabi ng mga tao, 'di ba? Sa yelo ka po ba natutulog? Ganon. Kasi hindi siya tumatanda eh. Parang kung ano yung itsura niya dati, parang gumwapo pa. Ganon. Kasi nga siguro nga natutulog talaga siya sa freezer. Kasi nga ang init po talaga, promise. Nakakatunaw po talaga siya, nakakapangit. Naku, yung mga nag-invest po sa Botox. Oo, ako kaka-Botox ka lang. Thank you very much, Kinebe Aesthetic and Wellness. Katatapos na ng Botox ko sa forehead. Yan. Talaga sabi ko sa'yo, partner, hindi ito maanigan ng araw. Maghinay-hinay kayo sa inyong paggalaw. Yung tipong paglabas ng bahay papunta sa kotse, medyo mabilisan nyo po ng konti. Ay, nako, sabi ko sa'yo, nakasuot ako ng garbage bag na itim, partner. Pag lumalabas ako. Hindi, suot ka ng insulator. Pwede din, di ba? Para hindi tagos agad yung init. Grabe talaga. Ang tindi talaga ng init, promise. Nagbago na talaga, no? Oo, nagbago yung weather na. ng mundo natin. Iba na talaga ang takbo ng panahon. Totoong global warming is real, climate change is real. Isipin niyo po, nung mga bata pa po kami, grade 4. Hindi ko makakalimutan to eh. Grade 4 ng unang sinabi yan tungkol sa pagkatunaw ng ozone layer. Ganyan, grade 4 pa lang po kami. Ilang taon na kami ngayon, di ba? 44. Ganun na. So, ilang taon na yung nakalipas. Totoo. Eh di syempre, mas tumindi na talaga yung problema. Nung bata ka ba, partner, na-experience mo na magkaroon ng sunburn? Oo naman. Ang itim-itim ko na, hindi pa ako maahon sa dagat. Hindi yung talagang yung nagpi-flakes. Oo, correct. Bukod sa anit ko nagpi-flakes. Yung ding oo naman. Oo, na-experience mo na. Oo, yung sunburn. Pero pag pag sobrang babad, kasi ako nung batang kali kasi tayo eh. Diba, mga batang 90s, mga kaibigan, batang kali po tayo. Kung natatandaan nyo na nagka-sunburn kayo kahit babad kayo sa araw, diba wala ako masyadong matandaan unless talagang babad the whole day. Pero minsan tanghaling tapat, partner, naglalaro pa tayo eh. Pero hindi tayo umiitim. Yes, hindi tayo mas... Ako, wala ako natatandang sinaway ako eh. Correct. Dahil ang init-init na pumasok na kayo, walang ganun. Walang ganun. Ang dami ko pang kalaro. Diba? Hindi naman ako maglalaro mag-isa, diba? So, ibig sabihin, nagstay ako sa labas kahit maaraw ang panahon kasama ang aking mga kalaro nang hindi ako sinaway. Kasi that time, hindi ko naman na-experience yung sunburn. Eh ngayon, pagdating ng alas 9, naglalakad nga lang ako pag galing sa kotse papunta sa office, pasong-paso na ako eh. Totoo. Iba na Kung kailan kumapal yung balat, saka ako umarte. Correct. Kung kailan kumapal yung mukha, yung balat, saka umarte. Totoo. Tsaka ang lakas sa sakit ng ulo. Isa pa yun. Ay, naku, yan na naman. Naalala ko na naman yung resulta ng executive check-up ko. Siya may effect talaga yung weather. Tingnan mo, naalala pa lang, uminit ang ugat ng ulo. Nakakainit ng ulo. Hindi, naalala ko lang kasi mas matindi na yung init ng panahon. So mas malapit na talaga sa sakit ng ulo. Kaya naalala ko, ang dami ko pa ng sakit dun sa executive check-up.
Nakakaloka. Sinisimulan talaga sa weather. Oo. Ay. Kaya kung ikaw ngayon ay naka-aircon. Yan, kaya ako napapasalamat ako nasa nasa opisina tayo na hindi tayo naiinitan. Yes. Yan. Kung ikaw ay naka-aircon ngayon o magpasalamat ka, alam mo pinaka matindi talaga partner, yung mga nasa parking, yung mga parking booth. Oo. Tapos nasa katindihan ng sikat ng araw. Tapos wala naman silang matatakasan. Tapos wala ding aircon yun eh. Syempre yung mga portable lang na fan, yung meron sila, wala pa ako nakita nga nasa parking booth tapos may industrial fan sila. Wala. Kasi wala namang space. 'Di ba? So maliit lang na fan. Ang nahahanginan lang yung parte ng leeg. 'Di ba? Hindi pa nga buong leeg, parte lang ng leeg, 'di ba? Totoo, 'di ba? Madalas nating sinasabi, sobrang saludo po kami doon sa mga tao nagtatrabaho outdoor. Correct. For example, yung mga traffic enforcer. Yes, wala yan. namang pinipiling oras yan. 'Di ba? The time na mag-duty yan, dire-diretso na. Hindi Totoo. pwedeng, ay alas 10 na uwi muna ako sa bahay kasi maaraw na. Hindi pwedeng gano'n na naka-duty ka na eh. Titiisin talaga nila yung sikat ng araw and imagine yung suot nila. Correct. Ang Balot kapal. na balot pa. Ang partner, yung mga ako lagi ko tong hindi mawari. Bilang hindi kasi ako nagmomotor, 'di ba? Oo. Bihirang-bihira. Pero dun sa minsan na nakapagmotor ako, nakasakay ako, Oo. hindi ko talaga maintindihan yung pagsuot ng helmet kung paano nakakabawas siya ng mga 50% ng pangunawa eh. Promise, yung Tas dagdagan mo pa ng tas init ng dagdagan mo pa panahon, ng no? init ng panahon. Yung naka-helmet ka, parang ang init na sa pakiramdam. Tapos yun nga Oo. nababawasan nga yung pangunawa ko ng 50%. What more yung sobrang tindi ng sikat ng araw. Eh, minsan nga mga kaibigan yung helmet na sinuot ni Nicole, baligtad eh. Correct. Ang init kasi. Kaya mo na, huwag mo kayo judge. Totoo naman, nakakahina ng pangunawa eh. Nakakahina yun ng pangunawa. Kaya believe din tayo dyan sa mga nagde-deliver. Isa pa yun. Ang init-init. Kaya ano ba pwede nating ibigay? 'Di ba? Ano ba yung pwede nating ibigay? Una, wag nating suklian ng init ng ulo. Correct, Nainitan ng sobra yan sa labas. Kaya minsan kasi maiisip natin, ba't ang init ng ulo mo, kuya? Ate naman ang init ng ulo. Ikaw kaya nakababad ka sa initan, hindi uminit ang ulo mo. Oo, ikaw Literal at figuratively, mainit talaga sa ulo yan, 'di ba? Totoo. So ang pwede nating isukli sa kanila, understanding, patience, fortitude, and kindness. Lahat ng 40 gifts of the Holy Spirit. Charot. Hindi, suklian natin ng kabaitan at understanding. And patience. Ng pasensya. Totoo 'Di ba? yun. Kung pwede nga natin ng suklian ng ate, naiinitan ka ngayon, ano ba naman yung abutan mo ng patubig? O kaya isang bloke ng yelo. Bili ka sa ice plant. Gusto mo 7-Eleven para ganon. maganda. Totoo. Diba, ate, lagyan mo sa batok mo para hindi masyado mainit. Uy, nakakatulong yan na pa yelo-yelo. Ganun. Nakakasarap pa ng mga butas sa mukha, diba? So suklian natin sila ng ganon. Oo, suklian natin ng ganon. Isang bloke ng yelo, diba? Isang buong plastic ng yelo. Ice tube. Tube ice, ano ba tawag doon? Oo, ikaw, kung gusto mo, dry ice. May performance, dry ice. May pausok si ate. Hindi, pero ang most importantly na walang bayad, suklian natin sila ng understanding. Tsaka patience. Kasi lalong-lalo na kapag ka nandyan sila sa tindi ng sikat ng araw, tayo nga po na dumadaan lang, may binili lang. Init na init tayo or nag-commute, 'di ba? Init na init tayo. Paano pa yung kung ang trabaho nila nasa ilalim sila ng araw ng ilang oras. Eh, di ba yung maarawan ka nga lang maglakad ka lang ng 10 hakbang papunta sa harapan ng bahay niyo, kunot na yung noo mo mainit agad yung ulo mo. Di ba? What more yung talagang nakababad sa labas. Yes. So understanding, yun po ang isusukli natin sa kanila. Correct. Usapan yan ha. Understanding, isang tube ng ice. Yan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay ng mga iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!